Anthony, you live a simple life. Through prayer and devotion, the silence of the morn. In loneliness and joy, you serve the poor. With gentle, caring, loving heart. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life. In simplicity, humility, and joy. The Spirit leads you on to preach the word, with visions of eternity and detachment from all things. You care and share with missionary zeal. You heal with gentle love aglow. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life. Simplicity, humility, and joy. We thank you, O most Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore. Oh, teach us how to live the gospel way of life. You're chosen by the Lord to lead us on to the path of life. In simplicity, humility, and joy. To the path of life. In simplicity, humility, and perfect joy. Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiiba at kakaibang plataporma sa digital broadcast. Mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. The Beat Watcher. Ito ang maglalahad at maglalatag ng mga nakalap na mga balita mula sa Campo Crame hanggang Campo Aguinaldo. The Beat Watcher, magbibigay daan sa mga kaganapan sa silangang bahagi ng Kalakhang, Maynila hanggang sa lalawigan ng Rizal. The Beat Watcher. At ngayon, narito ang ating tagapagmasid, si Romy Tuazon. Yan, magandang hapon mga kaibigan. Yan, nakas umiiko tayo, ano? Araw po ng Martes,
17 po ng Agosto mga kaibigan. Sa ngayon, kaya Martes, kaya ang ating pong opening prayer ay para kay Saint Anthony de Padua. Araw po niya ngayon mga kaibigan. Kaya sa ating mga kababayan, sa ating mga kapatid na Katoliko ay araw po ngayon ni Saint Anthony de Padua. Pero yan, magandang hapon muna sa ating mga kababayan, sa ating mga kapwa kuwaray, maupay nga kulop ha iyong nga tanan. Pero siyempre, bago tayo magkaroon ng magpatuloy sa ating programa, ito po muna mga kaibigan. Yan. Yan. Ito muna mga kaibigan. Mali ang pinindot. Ayan, sa ulo ng mga balita. Kaso ng COVID-19 sa Metro Manila tumaas. Ayan. Tinututukan ng mga health expert ang Delta variant kumpara sa Lambda variant. DILG nagbabala sa mga local chief executives na nagpapatupad ng no ayuda policy sa mga quarantine violators. Inatasan ng Pangulong Duterte ang Department of Health na iprioridad ang allowance ng mga health workers. Hoarding ng oxygen tank, babantayan ng Philippine National Police. Ayaw. Yung mga palita, yan po ang yan po ang kalipunan o ang ulo ng mga balita. Susunod na po ang mga detalye. Tumaas ang COVID-19 case sa Metro Manila ng hanggang 51% mula nung nakaraang linggo. Ayon sa Okta Research, mayroong 3,262 ang naitalang kaso kada araw, kada isang araw. Ang nasabing bilang ay naitala mula Agosto 9 hanggang 15. Ito kumpara sa 2,163 na naitala noong Agosto 2 hanggang 8. Dagdag pa ng Okta na ang average rate na sa 12 lugar ay nasa critical na level. Ang tinuturing naman na ang nabotas bilang mayroong pinakamataas na hawaan. Nasa lagpas 70% ang hospital occupancy sa mga lungsod ng Makati, San Juan, Pasay, Las Piñas, Taguig at Quezon City. Ganon din sa bayan ng Pateros. Samantala, itinaas na sa high risk ang mga ICU beds ngayon sa mga ospital sa bansa dahil sa tuloy-tuloy na pagsirit pataas ang bilang ng mga bagong pasyente na tinatamaan ng COVID-19. Sa buong bansa, ang ICU bed ay nasa 71% ang occupancy rate habang ang NCR naman ay nasa 72% na matapos iulat ng Department of Health ang 14,610 na mga bagong kaso. Bahagya lamang ito na mababa kumpara sa nakalipas na linggo. Pero ito ang ikatlong sunod na araw na mahigit na 14,000 ang naitala sa daily cases ng Department of Health. Nung nakalipas na taon sa Pilipinas ay umabot na sa 1,755,800
46. Napakarami rin naman ng mga bagong gumaling na nasa 10,674, pero mas dumami naman ang mga pasyente na nagpapagaling pa. Ito ay ang mga active cases ngayon na nasa 106,672 na. Ito ang pinakamataas na bilang mula noong Abril 22. Ang mga nakarecover sa bansa dahil sa virus ay nasa kabuuan 1,618,808 na, o katumbas ng 92.2%. Samantala, meron namang bagong mga namatay na umaabot sa 27. Ang death toll sa Pilipinas ay nasa 30,366 na. Gayon din, merong 7 mga laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Sa kabuuan bilang ng mga naitalang kaso sa bansa, 6.1% o 106,672 ang aktibong kaso. 92.2% o 1,618,808 naman na gumaling, at 1.73% o 30,366 ang nasawi. Bahagi ito ng abiso ng Department of Health. Ayon sa pinakahuling ulat, lahat ng mga laboratorio ay operasyonal noong Agosto 14 ngayong taon, habang mayroon 7 laboratorio na hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System. Base sa datos, sa nakaraan 14 na araw, ang kontribusyon ng 7 laboratorio nito ay humigit kumulang sa 1.5% sa lahat ng sample na na-test at 1.6% naman sa lahat ng nagpositibo na mga individual. Samantala, mas nakatutok ngayon ang mga health experts sa bansa sa Delta variant. Ito'y kumpara sa Lambda variant. Ayon kay Cynthia Saloma, ang Executive Director ng Philippine Genome Center, na ang Lambda, ang variant, ay hindi nakita sa pagtaas sa COVID-19 infections kung saan ito ay unang nakita. Dagdag pa nito na mas nakatutok sila sa Delta kaysa sa Lambda. Hindi pa rin anyan mapapatunayan na ang mutation ay nakaka-apekto sa efficacy ng vaccine. Magugunitang naitala ang unang kaso ng Lambda variant na mula anya sa 35 anyos na babae na buntis nang suriin ang samples nito sa Philippine Genome Center. Samantala, ihingi ang Negros Occidental Provincial Health Office ng verification mula sa Philippine Genome Center kaugnay sa resulta ng genome sequencing sa isang 35 anyos na ina sa Valladolid, ang pinakaunang nahawaan ng Lambda variant ng coronavirus sa Pilipinas. Ayon kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, na nagtataka ang provincial government kung paano nahawaan ng Lambda variant ang nabanggit na ina. Ayon kay Diaz, hindi nakabiyahe sa labas ng Negros Occidental ang ina at wala ring itong kaanak na umuwi mula sa abroad. Nagtataka rin ang provincial government dahil negatibo sa COVID test ang lahat ng mga close contact ng ina. Kabilang na dito ang mga kaanak nito. Ang Lambda variant case ay inirefer sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital dahil sa mga anak na ito noong Hulyo 22, anya 6 na oras na naka-admit sa ospital bago lumabas ang kanyang baby boy. Lumalabas na sa ospital nitong Hulyo 26 na sumailalim sa RT-PCR test bilang bahagi ng operating procedure ng ospital. Matapos lumabas ang resulta sa probinsya positibo sa COVID-19, inilipat ito sa quarantine facility sa bayan ng Valladolid nitong Hulyo 29, ngunit nanatili itong asymptomatic. Ang 35 anyos na ina ay nakalabas na rin sa quarantine facility nitong Agosto 6 kasunod ng pag-negatibo nito sa confirmatory test. Dahil dito ipinapausisa ng Provincial Health Office at Department of Health Western Visayas kung paano nagpositibo ang pasyente dahil malabo namang mahawa ito ng nabanggit na variant. Ang specimen ng ina ay kabilang sa 373
ng mga samples na pinadala sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing nitong Agosto 3. Nanawagan si Senador Amy Marcos sa pamahalaan na huwag nang patagalin pa ang pagbibigay ng mga vaccination pass sa mga overseas Filipino workers na nangangailangan nito para makapagtrabaho sa ibayong dagat. Ayon kay Marcos, kanyang sinimulan na kayang simulan na ng Department of Information and Technology ang pag-i-issue ng mga vaccination pass kung bigyan ng prioridad ang mga OFW. Imbis na hintayin pa ang mga LGU na maayos ang mga backlog nito sa pagpapadala ng datos ukol sa pagbabakuna ng lahat ng kanilang mga nasasakupan. Ayon pa kay Marcos, ito ang diskarteng target na solusyon. Ang mga OFW ay may kasalukuyang mga job contract, mga bumibiyaheng negosyante, at mga estudyanteng humahabol sa mga school term nila abroad ang dapat na unahing bigyan ng passes. Ayon pa sa Senadora, inalimbawa ni Marcos ang Japanese government na mahusay ng pangangasiwa ng bulto o dami ng mga vaccination data na pamamagitan ng pag-i-issue ng passes sa mga may kagyat lang na pangangailangan at nag-apply sa public health center na tumatagal lang 20 minuto. Hindi pa naayos ang isang international system o pandaigdigang sistema ng verifikasyon ng mga vaccination passes. Sinabi ni Marcos na kailangan maayos ng pamahalaan ang mga kasunduan ng ibang bansa na mayroon sariling listahan at ng mga aprobadong bakuna o mas estrikto sa inaprobahan ng World Health Organization. Sa iba pang balita, pinagbabawalan ng Department of Interior ang local government, local chief, ang mga local chief executives na magpapatupad ng no ayuda policy sa mga quarantine violators. Ito ang naging pahayag ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya matapos magpairal ng kahintulad na patakaran ang Binyan City Mayor Arman Dimagiba. Giit kasi na Dimagiba, kailangan nilang gamitan ng kamay na bakal ang mga kababayan nilang hindi sumusunod sa batas. Hindi na raw kasi kaya ng Binyan Laguna madagdagan pa ang mga kaso ng COVID sa kanilang lugar, lalo't nangangamatay na ang ilan sa mga kanilang mga pasyente na sa lahat ng mga ospital dahil full capacity na ang pagamutan. Pero giit ni Yusek Malaya, hindi maaaring harangin ng sinuman ang ayuda dahil habag o labag ito sa batas. Kung gusto ng mga local executives na magpatawan ng multa, saka na lang ito singilin sa violators pagkatapos maibigay ang ayuda. Ganun pa man, 1,000 lamang ang ayuda habang ang multa sa violators ay umaabot hanggang sa 5,000. Abonado pa. Samantala, patuloy na nakamonitor sa Haiti o bansang Haiti ang Department of Labor and Employment para malaman ang kalagayan ng ating mga OFW roon na matapos ang 7.2 magnitude na lindol. Ayon pa kay Labor Secretary Silvestre Bello III, wala pa silang natatanggap na report na may mga Pilipino na nadamay sa lindol. Tinatayang aabot sa 5,000 ang Pilipino sa naturang bansa at karamihan sa kanila ay mga hotel at agriculture workers. Ayon kay Silvestre Bello o Secretary Bello, automatic naman na magbibigay ng tulong ang Department of Labor at Department of Foreign Affairs sakaling may Pilipinong nasugatan o nasawi sa pagguho ng mga gusali sa naganap na lindol sa naturang bansa. Samantala, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Health na iprioridad na ang allowance at benefits ng mga health workers. Ito'y kasunod ng mga protesta ng ilang grupo ng mga health workers dahil sa naantalang bayad sa kanila.
Sa kanyang Talk to the People nitong madaling araw ng Martes, sinabi nito sa Department of Health na bayaran ang mga frontliners kapag mayroon pang sapat na pera. Ano kung wala? Magugunitan, nagbanta ang ilang mga health workers mula sa pampubliko at pribadong sektor na magsasagawa ng kilos protesta dahil sa hindi pa sila nababayaran ng kanilang special risk allowance at ang mga pagtanggal ng kanilang mga benepisyo gaya ng meal at transportation allowance. Samantala, naghahanda na sa ngayon para sa repatriation ang halos 200 mga Pilipino na nasa kabisera ng Afghanistan sa kabilang ng mga nakubkob na ng Taliban. Batay sa report ni Joseph Glenn Gumbal, presidente ng Sama ng mga Pilipino sa Afghanistan, lilisanin na ng 172 ng mga Pilipino ang Kabul simula ngayong araw hanggang Agosto at 18 para hindi na maipis sakaling mangubos-bong ulit ang kaguluhan sa lugar kung saan sa 78 sa mga ito ang sasama sa charter flight patungong Pilipinas. Nagmistulang ghost town naman ang Kabul dahil sa mga saradong gusali at establishmento dahil sa takot na baka sunugin ito ng mga Taliban. Maliban na parito, kasabay ng pag-agaw ng Taliban sa gobyerno ng Afghanistan, nagpatayo rin ng checkpoint ang mga ito para tingnan ang mga dumadaan at tutungo sa Kabul. Samantala, sisimulan na. Ano ba ito? Maganda ba ito? Bahala kayo kung maganda. Maganda, mga kaibigan. Sisimulan na ng mga kumpanya ng langis sa bansa ang pagbabawas presyo ng kanilang mga produkto. Mayroong 30 sentimo ibabawas sa kada litro ng diesel at 40 sentimo naman ang rollback sa kada litro ng kerosene. Itinuturong dahilan ng pagbabawas ang presyo ng mga produktong langis ay dahil sa pandaigdigan mataas na supply ng langis sa bansa. Samantala, wala namang pagkalaw sa presyo ng gasolina. Samantala, ginagamit umano ng China Telecom na Dito Telecommunication o Telecommunity bilang Trojan horse para makapag-espiya sa Pilipinas. Ito'y ayon kay Senador Risa Hontiveros. Ayon kay Hontiveros, hindi siya magtataka kung ang China Tel ay sadyang bumili ng stake sa Dito Telco para mas malalim ang magagawang pag-iispiya sa bansa, lalo na at may pansariling interes ang China sa ating mga teritoryo. Ayon pa kay Hontiveros, patuloy siya na nangangalampag sa National Security Council para magsagawa ng security audit sa Dito, ang third telco player sa bansa para matiyak ang seguridad ng Pilipinas. Maaring Trojan horse ang mga dito sa China Tel, kaya tuloy-tuloy ang pangangarampag sa Dito at pati na rin sa National Security Council para masiguradong hindi magiging vulnerable ang ating pambansang seguridad. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagagawa ang mungkahi na matagal nang magsagawa ng security audit ayon pa kay Hontiveros. Samantala noong 2019 ay nag-hain din si Hontiveros ng isang resolusyon para siyasatin ng Senado ang national security implication ng kasunduan sa nagpapahintulot sa Dito na magtayo ng cell site sa loob ng military base ng Armed Forces of the Philippines. Hindi kailaw mano ng China ay may malaking interes ang kinin ang West Philippine Sea at kung isasaalang-alang ang mga aksyon ng kanilang mga barko, lalo na nitong taon, lantaran nilang gagawin ang lahat. Bumili man ng telecom o ng power system para mapasa kanila ang anumang pag-aari ng mga Pilipino. Nauna na rin nagbabala ang isang Australian lawmaker na ginagamit ng China ang Communist Party controlled at owned instrumentalist tulad ng Chinatel at Dito bilang Trojan horses
upang mapasok ang infrastruktura ng maliliit na bansa sa Indochina region. Sa isang talumpati sa Australian Senate kamakailan, sinabi ni Queensland Senator James McGrath na panahon na para harapin ng bansa ng China kung saan particular siyang nababahala sa 40% share ng Chinatel sa dito. Ayon pa sa kanya, marami umanong concern ang dito telecommunity na isang Trojan horse sa pag-iispiya, kabilang na ang Armed Forces of the Philippines at ang kanilang mga kaalyado, ang United States at Australia. Samantala, magpapasaklulo na ang COMELEC sa Bangko Sentral ng Pilipinas para mabantayan ang posibleng vote buying gamit ang online money transfer system. Ayon kay COMELEC Commissioner Rowena Ganson, pinaghahanda na nila ang contactless na estilo ng pagbili ng boto dahil sa new normal. Sinabi ni Ganson na kahit nasa ilalim pa tayo ng pandemya, tuloy-tuloy naman ang trabaho ng poll body bilang paghahanda sa darating na 2022 elections, pati na rin pag-aaral sa mga nangyayaring iligal na aktibidad sa panahon ng halalan. Sa ngayon, kinukonsulta na rin ng komisyon ang University of the Philippines School of Economics at iba pang mga eksperto para tingnan ang mga pagbabagong kaakibat ng kasalukuyang sitwasyon at kung paano mapapanagot sa batas ang mga gumagawa ng election-related violations. Sa mga police report, kinumpirma ni AFP spokesperson Colonel Ramon Sagala na may 16 na mga miyembro ng New People's Army ang napatay sa inilunsad ng focused military operation kahapon alas 4 ng madaling araw sa Dolores, Eastern Samar. Sinabi ni Sagala, matindi ang nasabing sagupaan kung saan ginamitan ito ng ground to air at sea operations ng mga tropa. Nasa 29 na mga high-powered firearms ang nakumpiska ng militar mula sa kanilang mga kalaban. Ayon pa kay Sagala, nakatanggap ng impormasyon ang mga sundalo na agad naman inaksyonan. Dito na natunton ang pinagkukutaan ng mga komunistang rebelde at ang lugar kung saan minamanufacture ang kanilang mga improvised explosive device. Ayon naman kay 8th Infantry Division Commander General Major General Pio Dinyoso, nagpapatuloy pa sa ngayon ang combat clearing operation sa lugar. Ayon pa kay Dinyoso, maraming mga armas ang na-recover ng mga tropa na ina-identify sa ngayon ng mga nasawing NPA. Nilinaw ng general na walang naitalang casualty sa hanay ng militar. Samantala, patuloy na magbabantay ang Philippine National Police upang maiwasan ang hoarding ng oxygen tank at iba pang mga medical equipment at supplies. Ito ang pagtitiyak ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar kasunod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at pangamba na magkaubusan na ng oxygen tank. Ayon kay PNP Chief, mahigpit nilang binabantayan ang mga mananamantala sa sitwasyon na gagamitin ang pandemya para kumita. Kaugnay nito, hinikayat ni Eleazar ang publiko na isumbong sa PNP kung may kilala silang individual o may nalalamang impormasyon sa mga gumagawa ng hoarding ng oxygen tanks at iba pang medical supplies. Una nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na wala pang shortage sa supply ng medical grade oxygen kaya nananawagan din sila sa publiko na iwasan nga ang hoarding para hindi mangyari ang pinangangambahan. Samantala, maliban sa Department of Health, nakipag-ugnayan na rin ang PNP sa Department of Trade and Industry tungkol dito. Samantala, maghigpit ang Philippine National Police sa kanilang inspection sa mga individual na lumalabas sa kanilang tahanan. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at ang detection ng Delta at Lambda variant sa bansa. Hindi lamang sa mga quarantine control points magsasagawa ng inspeksyon ng mga pulis.
May mga tauhan din mula sa PNP Highway Patrol Group na nagsasagawa ng mobile checkpoint sa kabaan ng EDSA at sa iba pang lugar sa Metro Manila. Layon nito para masiguro na lahat ng lumalabas ng tahanan ay kabilang sa mga authorized persons outside residence o APOR. Ayon kay PNP Chief General Villasar, ang paghihigpit ng PNP ay kasunod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 at ang detection ng Lambda variant sa bansa. Ayon pa kay Villasar, mahigpit ang ginagawang inspeksyon ng Highway Patrol Group dahil tinitikitan ng mga ito ang mga nahuhuling mga quarantine violators. Hindi niya ligtas sa ticket o multa ang lumalabag na mga mahuhuli sa mga quarantine control points. Mula Agosto 6 hanggang Agosto 15, nasa halos 22,000 na mga non-APOR ang nasita ng PNP sa mga checkpoints. Pakiusap naman ng PNP Chief sa publiko, sumunod sa health protocols gaya ng tamang pagsusuot ng face mask, face shield at pag-obserba ng social distancing. Huwag rin anyang lumabas ng bahay kung hindi lang kailangan. Yan po mga kaibigan, ang detalye o mga balita. Pero bago yan, papakilala muna tayo sa ating himpilan. Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiiba at kakaibang plataporma sa digital broadcast. Mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Yan, nagbabalik po ang programang The Beat Water. Yan mga kaibigan. Ngayon, ang ating pong oras, ito nga pala mga kaibigan, nakalimutan na natin, ano? Ang ating pong oras, 1:36 na po ng hapon. Yan, magandang hapon uli mga kaibigan. At ayun naman, punta na po tayo sa ating pag-uusapan mga kaibigan dito sa nakalagay kasi sa ating topic, ano? Nako, mga ginagawa ng gobyerno mga kaibigan, medyo ano na hindi na sinasabi nga ng iba, walang hiyaan na lang. Ganun na nga nangyayari ngayon andyan pa rin yung mga tawag doon, yung mga anomalya. Naku, hindi pa rin talaga mawala-wala yan mga kaibigan. Bakit kaya ano? Siguro marami yatang tawag doon. Maraming nakikinabang, ika nga, di ba? Kaya nga ito ngayon, sa nangyari sa kapakikipag-usap natin dyan sa atin, sabi nila, alam mo, kasamang Romy, sabi na, bakit ako? Ito si Secretary Duque, mukhang kinukumpara o inahintulan ito sa Taal Volcano. Bigla ko, bakit naman ganun? Sabi niyo, bakit napunta sa bulkan ng Taal itong si Duque? Kasi nga po, unang sinabi ni Pangulong Duterte sa bulkan, tatakpan lang niya yung bunganga. Si Duque ay patuloy na kanyang tinatakpan. So parang pareho na rin ng bulkan itong si Taal at itong si Duque at pareho na rin daw. Yan. Kaya nga po mga kaibigan, si Duque kasi mga kaibigan, bagamat alam naman natin nakita natin, nabasa, alam ng publiko mga kaibigan na umaalingasaw na po mga kaibigan ang baho
Pero pilit pa rin pong pinagtatakpan. Sabi nga, hindi lamang kasi mga health workers ang tawag doon, health workers ang nananawagan, mga kaibigan, na ang kanyang pagbibitiw. Tila, yan na nga ba, my guess is as good as yours. So, sinasabi nga, malakas ang kapit sa Malacanang. Kaya nga, hindi rin maiwasan na ang nangyayaring may magandang kasunduan sa pagitan ng kalihim. At sabihin na natin, Pangulo, ano man yan, itong mga naririnig natin sa labas, ito totoo sinasabi ko, na ito ay sa mga tawag doon, hindi, ano bang tawag doon? Itong sinasabi ng mga tao. Kung ano, sabi ko, bakit kaya hindi masibak-sibak ito? Lumalabas tuloy, ang sabi nga nila ang money maker daw yata. Ito daw itong si Duque para sa Malacanang. Sabi ko, yun yung paniniwala nyo. Hindi ko po yan, dahil ako naman, kung ano naririnig ko lang sa inyo, sinasabi ko dito, pero hindi ko sinasabi ito galing sa akin. Kung ano naririnig ko, yun po ang, para malaman naman ng publiko kung ano ang sentimiento ng ating mamamayan. Sabi nga, dahil nga sinasabi itong kalihim, kalihim, kaya nga tagatago ito ng lihim, sabi ka ng mga tao. Lihim, bakit tagatago ng lihim? Kaya nga kalihim, tagalihim. At ito, sa inyo pong napapansin, sa ginanap na pagdinig ng Senado, itong mga kaibigan, tingnan nyo, kayo po mismo ang makakapagsabi sa Senado kung saan dito ginigisa si Duque noon last week yata. At napansin ninyo ba mga kaibigan na ang suot niyang relo? Kung makikita nyo ang relo, doon sa mga nakakaintindi, doon sa mga nakakaalam kung magkano ang presyo ng relo. Bakit kamo? Kasi ang suot niyang relo ay ito yung relo ay isang Audibars. Ito yung, ito napakamahal mo ito mga kaibigan. Ang halaga dito ay million mga kaibigan. Lumalabas doon na 2 million, sabi na ang price ng nasang Audemars ay naglalaro sa 2,631,884 pesos. Pero mayroon din, hindi natin alam kung yung suot niya ay ito yung sinasabing 2 million. Mayroon din 13 million plus, mga kaibigan. Relo pa lang mo yun. Tanong nga ng mga sabi na, ang dami mga nakakausap ko dahil siyempre nabigla ako na nagka-interest ako doon Tayo kasi sa panahon ngayon, ang daming nagugutom, ang daming walang trabaho, to the point iba na nagkakamatayan na lang, para lang yung namamatay, para lang hindi na gumastos doon sa kanilang namatay na kamag-anak. Dito ngayon, kakausapin ng doktor, ganyan gamitin, sabihin na lang natin COVID yan para wala kang babayaran. Siyempre, wala kang pambayad, wala kang trabaho. Ano pang gagawin mo? Sige, COVID na lang. O, dumami na yung COVID na yun. Yung nasagasaan, para lang wag na magbayad sa ospital. Sige, COVID na lang, para walang bayad. Kaya nga, ang tanong ng ating mga Pilipinong nagugutom, sabihin na natin nagugutom kasi kasama naman tayo dun Mga tricycle driver, construction worker, itong iba pang mga manggagawa na pwede natin sabihin pinagkaitan o tinanggalan. Tinanggalan ng kita para sa pamilya. At iba pang, itong mga ibang meron kasi sa kalsada, siyempre kailangan ko rin kumuha sa kanilang mga opinion para mayroon akong may i-present sa inyo dito. Sa kalsada, sabi nila,
may isa nagtanong mga kaibigan, ito ba, ah, Sir Romy, sabi niya, ito ba ang katas na nakikita natin kay Duque? Ito ba ang katas ng lockdown at pandemic? Naku, sabi ko, teka muna, bakit naman magiging katas yan? Siyempre mga kababayan, lahat walang trabaho, walang kita, nagugutom, pero si Duque, tingnan ninyo, sa relo pa lamang, milyon na ang halaga. Isipin niyo na lang mga kababayan ko kung ang relo ni Secretary Duque nagkakahalaga ng mahigit 2 milyong piso. Sabi nga nung isang doktor, paano na lang yung kanyang sasakyan, ang kanyang bahay, ang kanyang mga ari-arian. Kung relo lang, 2 milyon na. Yan sasakyan pa. Gagamit pa yan ng kakarag-karag. Naku mga kaibigan, itaga nyo sa bato. Yung kanya bang, sabi na natin, pamamahay niya. Papayag ba siya na ang kanyang halaga ng kanyang bahay 1 milyon lang? Samantala ang kanyang relo mahigit 2 milyon. To the point, hanggang 13 milyon ang halaga nun. Ng ganong klaseng relo, mga kaibigan. Hanggang 13 milyon. Yung kotse, bahay, gaano ba kalaki at karami ang kanyang mga ari-arian. Naku, sabi ko, wala akong masagot. Hindi ko masagot. Ngayon, sabi ko, sige, kung anong kaso, sige, pag-usapan na mag-usap-usap tayo. At dito nga, kaya nga, dito ko nalaman ang kanilang mga sentimiento. Kahit naman ako siguro, magsisentimiento rin ako dahil apektado tayong lahat eh. Bakit hindi masibak-sibak o hindi pinabababa sa pwesto? Hindi, tawag doon. Alam mo naman si Duterte, ang nasabi ulat natin ay nasa double blade yata siya eh. Sasabihin, sinibak ko na yan. Pero after ng ilang months, ayan, balik na naman sa kanilang tanggapan. Dito mga kaibigan, kaya nga po, hindi o isinisigaw ng mga health workers na sinasabi, sinungaling yan si Duterte. Si Department ang sinungaling, yung kagawaran, pati na rin, yung kalihim na si Duque. Bakit kako? Bakit? Kasi, ito yung laging pahayag. Ito naging sentimiento na pahayag ni Jao Clumia. Ito yung presidente ng St. Luke's Medical Center Employees Association. Di po ba? Mayroon silang balak na mag-mass resignation dahil nga dito sa ginagawa o hindi pagbibigay ng tama sa mga benepisyo sa ating mga health workers. Kaya niya ito sinabi mga kaibigan. Siyempre may rason yan. Bakit niya sinabi na sinungaling? Dahil ayon sa kanya, nung una pa man daw mga kaibigan, nagpahayag na ang Department of Health, pinadaan pa sa media, siyempre media magpapaano dyan, na ang mga health workers sa private sector, private sector lang to, ay mabibigyan ng sinasabing benepisyo. Sabi nila hanggang ngayon, hinahanap pa. Asan na? Sila naghahanapan. Sabi nila, binabalahuran na ninyo mga tunay na nagsisilbi sa bayan, itong mga health workers. Ano pa nga po, sabi niya, yung benepisyo na yan, hindi nga po natatanggap. Ito'y, sabi nila, kasi dapat ibigay sa nila, kasi nakapaloob ito sa Administrative Order ng Department of Health number 2020-0054. Liwanag po yun. Kaya dapat umaasa kasi executive order, administrative order yun mga kaibigan. Dito, inisa-isa nitong si Clumia, itong presidente ng St. Luke's Medical Center Association, Health Workers Association.
itong mga kanilang inaasahan na mga benepisyo na dapat ibibigay sa kanila. Ito'y tulad na lamang kanina na ano natin na nabanggit natin kanina, mga meals, accommodations at transportation. Sa private po 'yon dahil nga po lalo na sa St. Luke's mga kaibigan, ang layo nasa GBC ba 'yon o BGC. Nasa kalagitnaan eh. Kung wala kang sasakyan, ano mangyayari? 'Di ba? Maglalakad ka. Dahil napasok ko na minsan yan eh. Doon yung aking anak ay doon nagtatrabaho. Sabi, samantala, ito nga, iisa ang nakahanap, nagkatumba sila ng mga sentimiento eh. Iisa ang sentimiento ng grupo nitong si Clomia at grupo naman ni Benjamin Santos. Ito ang Secretary General ng Alliance of Health Workers. Pilipinas na po yan mga kaibigan. Hindi lang po sa isang lugar, isang pagamutan. Buong Pilipinas mga kanilang sentimiento dito sa kagawaran ng kalusugan. Yan, particular na kanilang binanggit o itinuro si Secretary Duque. Ang ikinalulungkot pa nila, sabi pa dito sa dalawang ito, hindi lang mga health workers ang naitinuturing ng mga frontliners, sabi na natin, totoo naman, kundi maging ang taong bayan ay patuloy at paulit-ulit dalitan niya ni Duque na wala siyang magagawa. Yan mga kaibigan, tandaan niyo po paulit-ulit na sinasabi ni Secretary Duque na wala na siyang magagawa eh. Ito lang, kamakailan lamang mga kaibigan, naglabas ng report ang Commission on Audit na ang Department of Health ay gumastos o ginastos ang pondo para sa COVID-19 na nasa 67.3 billion sa hindi mapaliwanag o hindi tama sa paggastos. Yun nga, hinahanap ito eh. Sinasabi nila o sabi nga na nag-retract ang COA. Wala naman daw sila sinasabi na ninakaw o nawawala. Nagastos sa hindi tama. Gastos dito, gastos doon. Ang laki ba naman mga kaiba? 67.3 billion. Samantala itong ating mga health workers. Saan? Gutom. Ayon pa dito sa opisyal, si Santos,